Naisip niyo na rin ba kung paano nakakapag-travel ang dugo sa buong katawan natin? Ano-ano kayong mga organs at structures ang involved sa napakahalagang bodily process na ito? Yan ang aalamin natin sa video lesson na ito. Kasama ko si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Bago natin simulang arali ng blood circulation, pagtutuunan muna natin ng pansin ang mga structures at organs na involved dito. Unahin natin ang mga blood vessel. May tatlong uri tayo ng blood vessels, ang arteries, veins, at capillaries. Ano-ano kaya ang pinagkaiba nilang tatlo? Ang arteries ay isang muscular blood vessel na dinadaluyan ng dugo mula sa ating puso papunta sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Samantalang ang veins naman ay ang blood vessel na kung saan dumadaloy pa dugo pabalik sa ating puso. May mga bulbs ang veins natin upang maiwasan ang tinatawag nating backflow o ang di tamang pagdaloy ng dugo pabalik sa ating puso. Ang mga capillaries naman ang pinakapino sa lahat ng uri ng blood vessel. Sila ang may close contact sa ating mga body cells. Ang mga kinakain natin ay may malaking epekto sa health ng ating mga blood vessel. Ang pagkain ng matatabang pagkain ay maaaring makapagdulot ng pagbabago ng elasticity ng mga ugat kaya ang mga ito ay naninigas sa kondisyon na tinatawag nating arteriosclerosis. Bukod pa riyan, may uri tayo ng arteriosclerosis na tinatawag nating atherosclerosis na characterized ng mga plaques. Ang plaques ay binubuo ng mga fat-like substances tulad ng cholesterol na eventually nagbibuild up sa ating mga ugat. Ito ay maaaring makapagdulot ng pagbabara ng mga blood vessels. Ngayong may idea na tayo sa mga blood vessels, maaari na tayong dumako sa isa sa pinakamahalagang organ ng ating circulatory system, ang heart o ang ating puso. Ang ating heart ay isang muscular organ na halos kasing laki ng kamo na responsible sa ilan sa mga functions tulad ng pag-generate ng blood pressure, pagpapadaloy ng dugo sa systemic at pulmonary circulation, at pag-regulate ng blood supply sa mga tissues. Ang ating heart ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng thoracic cavity sa pagitan ng dalawang baga. Pag tinanggal natin ang fibrous na balot ng ating puso na tinatawag nating pericardium at dinisect natin ito, makikita natin na ang ating puso ay binubuo ng ilan pang mga bahagi o chambers. Ang mga chambers sa itas na bahagi ng ating puso ay tinatawag nating right and left atrium. Ito nagsisilbing entrance o blood collecting chambers ng ating puso. Ang right at left ventricles naman ay ang muscular chambers na matatagpuan sa ibabang bahagi ng ating puso na nagsisilbing mga pumping chambers na paghihiwalay ng isang interventricular septum ang dalawang ventricles ng ating puso. Kapag in-expose natin ang internal structure ng ating puso, mapapansin natin na may mga valves sa pagitan ng atrium at ventricles. Ang mga valves na ito ay nakakatulong upang padaluyin ang dugo mula sa atrium papunta sa mga ventricles at upang maiwasan ang pagbalik ng dugo sa atrium o tinatawag nating backflow. Ang tricuspid valve ay matatagpuan sa pagitan ng right atrium at right ventricle, samantalang ang bicuspid valve naman ay makikita sa pagitan ng left atrium at left ventricle. Mapapansin natin ang internal structure ng ating puso na mas makapal ang muscular wall ng ventricles kumpara sa ating mga atrium dahil sa mas mataas na pressure na present sa tuwing nagpapump ng blood ang ating mga ventricles. Bukod sa mga macroscopic structures ng ating puso, mahalagang malaman din natin na ang ating puso ay binubuo ng cardiac muscle. Ang cardiac muscle ay isang uri ng branching na involuntary muscle. Ibig sabihin ng involuntary ay hindi na kailangan ng ating puso ang conscious control mula sa ating nervous system. Kaya kahit tulog tayo ay patuloy pa rin gumagana ang ating puso. Tulad ng mga blood vessels, mahalagang alagaan natin ang kalusugan ng ating katawan upang mapanatili ang normal functioning ng ating puso. May mga sakit tayo tulad ng coronary heart disease na nagdudulot ng mas mababang blood supply sa mga bahagi ng ating puso. Ang coronary heart disease ay maaaring lumala patungong coronary thrombosis na pwede magdulot ng tinatawag nating myocardial infarction o heart attack. Ang myocardial infarction ay ang pagkamatay ng mga heart tissue na pwede magresulta sa kamatayan kapag di naagapan ang sapat na tulog, tamang ehersisyo, balanced diet at reduce stress ay may malaking may tutulong upang panatilihin ang kalusugan ng ating puso at ng kabuuan ng ating circulatory system. Para sa review, mahalaga na malaman natin na may tatlong uri tayo ng blood vessel, ang arteries, veins at capillaries na siyang responsible sa pagtransport ng blood mula sa ating puso papunta sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Ang ating puso ay isang muscular organ na responsible sa pagpump ng dugo upang maipadala ito sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Binubuo ito ng collecting chambers o atria at pumping chambers o ventricles. At malaki ang epekto ng diet, exercise at stress levels sa health ng ating circulatory system. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod.